Mga kapuso, patuloy na binabantayan ng pag-asa ang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huling namata ng bagyong may international name na Mawar, 2,215 kilometers east ng Visayas at kumikilos pa northwestward. Taglay nito ang lakas ng hangin na 185 kilometers per hour at pagbugsong aabot sa 230 kilometers per hour. Posible itong pumasok ng PAR sa Biyernes o Sabado at tatawaging bagyong Betty. Sa ngayon, maliit pa rin ang tsansa nitong tumama sa lupa dahil tinutumbok nito ang malaking bahagi ng Taiwan o maaaring mag-recurve sa Japan. Gayunman, palalakasin nito ang southwest monsoon na magpapaulan sa western section ng Luzon, Visayas at Mindanao. Base sa datos ng Metro Weather, malaking bahagi ng northern at central Luzon ang makararanas ng kalat-kalat na pag-ulan ngayong hapon hanggang gabi. Posible rin ang ulan sa iba pang bahagi ng bansa kaya magdala pa rin ng payong.